Updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Pagsik ng bagyong Henry ramdam sa Northern Luzon. Barangay Kagawad arestado dahil umano sa ilegal na droga. Panunumbalik ng ROTC suportado ng ilang estudyante. Tinanghal na Rising TikTok Star 2022 kilalanin. Steak na may 24-karat gold na toppings agaw pansin sa Baguio City. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag malam amyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Naimbog ang isang kagawad sa Baguio City na pinaniniwala ang supplier ng ilegal na droga at tagaprotekta ng isang drug operator. Narito ang detalye. Arestado si Kagawad Francis Dagson ng Irisan, Baguio City dahil sa umano'y paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2009. Sa bisa ng search warrant na inilabas ni Executive Judge Maria Ligaya Itliong Rivera ng Regional Trial Court Branch 5, hinalughog ng PIDEA ang kanyang bahay pasado alas 7 kahapon ng umaga. 7 plastic sachet na naglalaman umano ng shabu ang nadiskubre. Aabot ang halaga nito sa 88,400 pesos. Nagsimula yan lahat-lahat doon sa raid namin doon noong August 23 against kay Marivic Rodriguez, yung sa kanyang drug den na located sa Irisan. Nung nag-dig up kami, we found out na si Marivic at si Francis Dagson ay may parang kakaibang samahan. And it turned out na siya yung nagsusupply dun sa drug den na yon ni Marivic. Dalawa silang nagme-maintain nun. Matagal na rin umano siyang nasa radar ng PIDEA. Ayon sa kanila, konektado umano ang kagawad sa ilang malalaking drug personality sa Baguio at Benguet. Kinontra naman ito ng isang kabayan ni Kagawad Dagson na kasama rin niya sa isang organisasyon. Hindi po dapat na paratangan ng ganyan. Lalong-lalo na ngayong darating ng barangay election. Noong 2018, inilagay nila na ibinigay nila yung pangalan niya sa watchlist pero walang ebidensya. Ngayon, tatakbo siya ng kapitan sa kanila gagawin ng ganito sa kanya kasi alam nila na malakas si Dagson. Pinagtibay naman ni Irisan Barangay Captain Arthur Carlos ang paratang na konektado si Kagawad Dagson sa iligal na droga. Yan naman ang standard defense nila, Renz. One thing ang pwede kong i-assure sa public na hindi yan politically motivated at hindi kami magpapagamit sa political na dahilan para lang mag-operate ng tao. Wala kaming kinalaman at wala kaming pakialam doon sa political agenda ng Irisan. Basta pagka nag-distribute ka ng illegal drugs at nahagip ka ng radar ng PIDEA, i-operate ka talaga namin. Tuloy-tuloy ang anti-illegal drugs campaign ng barangay para makamit na nila ang pagiging drug-free. Sabi ko naman ay kagawad, tignan mo kasi nakakahiya tayo pa barangay official. Yung alam ko talagang wala na. Kaya talagang mabuti naman at nagtrabaho ang mga PDEA, PNP para talagang ganun, kahit talagang kawawa yung barangay natin, nakakahiya pero tama lang na talagang lalabas yung katotohanan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Hinahangaan ngayon sa Pangasinan ng isang ROTC student na sumagip ng buhay ng kapwa estudyante. Kung sa paanong paraan, alamin sa kwentong ito. Sa likod ng matikas na tindig at uniforme, mababatid ang disiplina ng mga CAT students na ito mula sa Gisad National High School. Kwento ng kanilang former senior officer na si Corporal Commander Sol, malaki ang nabago sa buhay niya mula nang siya ay mapasama sa Citizens Army Training. First talaga na natutunan ko sa CAT na yun rin yung nagpabago sa buhay ko. So yung effect po nun is nagkaroon po ko ng sariling disiplina sa sarili ko po. Yun yung na-control ko po yung sarili ko sa mga limitasyon na dapat doon lang sa limitasyon na yan. Nakaiwas din siya sa posibilidad na mapasama sa mga kabataang napariwara at nakagagawa ng hindi maganda. Kaya naman, suportado niya ang pagbabalik ng mandatory ROTC sa mga kabataan na itinutulak ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte. Ang bag nito para sa mga kagaya kong estudyante, ngayon yung iba na lang sa kanila is parang ayaw nila kasi yung iba dahil sa chismis, kadalasan dahil sa chismis, doon nasisira yung tiwala nila sa ROTC at CAT. So yun, para sa akin is mas maganda pa rin na i-mandatory or permanent na malagay sa senior high school or college ang ROTC. Ang 23 anyos namang ROTC student mula Dagupan City na si Mark, hindi lang buhay ang nabago dahil sa ROTC, pero maging buhay ng iba. Ito ay matapos niyang sagipin ng kapwa estudyanteng tumalon mula sa ikalimang palapag ng kanilang paaralan taong 2019. Nakita ko na nag-jump siya sa mismong tapat ko. Tapos di ako nagdalawang isip na saliin kahit di ko alam kung anong pwedeng mangyari sa akin. Bagamat may pag-aalinlangan at takot, ginamit niya ang kanyang mga natutunan bilang isang Reserve Officer Training Course student. ROTC officer ay nakatulong sa akin upang maging isang disiplinadong individual. Natuto akong mapahalagaan ang mga importanteng bagay na sa tingin ko ay nakakatulong sa aking mga pagiging responsibility at pagkakaroon ng malasakit sa ibang tao kaya hindi ko sila kaano-ano. Sa tapang at malasakit na ipinamalas nito, ginawaran siya ng pagkilala at 4 na taong scholarship ng Lyceum Northwestern University. Na-promote na rin siya ngayon bilang ROTC Cadet Second Lieutenant Officer at ngayon ay patuloy na nagsusumika para maging isang ganap na pulis. Patunay siya sa katagang great power comes with great responsibility na mas tumatak sa tulong ng CAT at ROTC. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kilalanin naman natin ang crochet artist na nasa likod ng sikat na Giant Mandala Crochet. Kaugnay nito, may kahilingan din siya. Kung ano ito, alamin kay Sofia Pagaduan. Nasa dugo na ni Adelaida ang sining ng paggaganchilyo. Mula sa galaw ng kanyang mga daliri hanggang sa mga nakakabighani niyang disenyo, naging hanap buhay na niya ito hanggang sa siya'y magkapamilya. Ang happy-happy kasi ang ganda niya. Yung kumaga, hindi siya boring gawin. Kung ikaw, di ba marunong, sabi mo marunong ka mag-crochet. Kumaga, napakasaya niyang gawin. Tuwing nga pag love, ang ganda! Sasabihin ko ganyan. Kaya ayun, ito yung crochet talaga na hindi ka maboboard gawin. Ngayon, naipasa na rin niya ang kanyang talento sa kanyang mga anak. Sama-sama nilang binuo ang 120 inches in diameter crochet art na ito na mandala design. Baliktad to. Ang tawag nito is crab stitch. Talaga siya yung stitch ng pang-close nitong Mandala Madness. Very diverse ang Benguet, but the creativity in terms of artworks, making their craft into artwork is very good. No, they have a very dynamic product development here in Baguio and Benguet. So they use almost any material, no, bamboo, woven products, and so forth.
Unti-unting nakilala ang husay ni Adelaida at ng kanyang pamilya. Ngayon, isa ang kanyang obra maestra sa mga inaabangan sa kahabaan ng Session Road tuwing linggo. Masaya kasi kumikita ka. Pero alam mo yung giant mandala nung hindi ko akalain na mabibili. Ang gusto ko lang noon, na nakikita ko na yung Session Road, ay, puro crash. Sabi ko, yung sinisimulan ko na mandala, sana ma-showcase doon. Sa lungsod ng Baguio, tinatayang higit 2,000 ang mga crochet, weaving, and knitting artist. Kaya hiling niya, mayroon sanang isang lugar na pwedeng magtipon-tipon ang mga tulad niyang crochet artists at i-display ang kanilang mga obra. Kasi nalulungkot ako katulad niyang, di ba, nabasa. Gusto ko yung place, though masaya ako sa Session Road, gusto ko yung place na malalagay ko yung lahat ng crafts ko na hindi mababasa, may bubong. Pero nakalatag siya na. Yung parang ganun, sana magkaroon ako ng place na may iilagay ko siya lahat. Opo, katulad po yung sa amin ni Mama, exhibit, para makilala po. Sana din po madalaw-dalaw sa mga ano po. Kasi parang bihira din po yung mga ano. Tuloy-tuloy naman ang suporta ng DTI sa mga artists at MSME na katulad ni Adelaida. Katunayan, kasama ang mga obra ni Adelaida sa mga produktong ibinebenta sa bagong bukas na OTOP Hub o One Town, One Product Hub ng Baguio City. That's why we are promoting this, because not everybody could land a job, but everybody can land a business. They can put up a business and be employed within the business. Ang OTOP Hub ay matatagpuan sa Porta Vaga Mall at bukas sa mga mamimili. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Hindi pa rin maawat ang pagsikat ng diorama artist sa paggawa ng iba't ibang diorama. Magbabalita Chelsea Lorca. Binago ng pandemya ang buhay ni Noda. Mula kasi sa pagiging tattoo artist, pinasok niya ang sining ng paggawa ng diorama. Paraan niya daw ito upang kumita ng pera mula sa pagtatato gamit ang materyales na matatagpuan sa junk shop at lumber shop. Gumagamit po ako ng real life materials gaya po ng mga kahoy, yellow, plastic, etc. So binibisit ko po yung mga junk shop, lumber shop para hanapin yung mga materials na kailangan kong gamitin sa mga diorama binubuo natin. Bukod sa ginawa niya itong libangan, may mas malalim na dahilan kung bakit niya pinasok ang paggawa ng diorama. So yung diorama po, ginawa ko lang po itong brain therapy para po labanan ng depression during the lockdown. Hindi naman pinalagpas ni Noda ang pagkakataon na bumalik sa kanyang pagkabata. Karamihan sa kanyang mga gawa ay inspired sa mga barong-barong. Kumbaga parang binalikan ko na lang po yung kabataan ko kasi parang feel ko parang sa maging bata ulit yung wala kang iniisip. Kaya po barong-barong yung mga konsepto na ginagawa kong diorama. Kasi lumaki po ako sa ganitong klaseng bahay at ganitong klaseng pamumuhay. Bawat po creations ko, sinisimbolize po yan ng pagkatao ko. Ako po lahat yan. Sa tagal ng kanyang paggawa ng diorama, nakabili na ito ng sarili niyang motorsiklo at maayos na din niyang natustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Mabusisi at matagal man ang paggawa ng diorama, hindi ito alintana ni Noda sa kadahilan ng isa ito sa naging pahinga niya sa tila madilim niyang mundo. Chelsea Lorca para sa Luzon Headlines. Susunod, Typhoon Henry ramdamang bagsik sa Northern Luzon. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back.
The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Handa na ang iba't ibang probinsya sa Northern Luzon sa posibleng epekto ng Bagyong Henry sa paglapit nito sa Hilagang Luzon. Magbabalita Charles Limon. Simula kahapon, ramdam na ang bagsik ng Bagyong Henry sa probinsya ng Batanes. Nasa signal number 1 na ang buong probinsya simula pa kagabi. Kahapon, naramdaman sa Basco, Batanes ang pag-ulan sa isla na sinabayan pa ng pagbugso ng hangin. Kaninang umaga, pansamantalang tumigil ang pag-ulan pero ramdam pa rin ang bagyo sa lakas ng hampas ng mga alon sa dalampasigan. Wala munang biyahe ng mga sasakyang pandagat sa seaport ng Basco. Sa isla ng Itbayat, manaka-naka na lang ang nararamdamang pag-ulan pero malakas pa rin ang bugso ng hangin. Ramdam pa rin ang bagyo sa lakas ng mga hampas ng alon sa mga bato. Kaya ang mga mangingisda sa isla, itinali na ang kanilang mga bangka, wag lang tangayin ng malalakas na alon. Sa sentro ng bayan, tinakpan ng plywood ang mga bintana ng Itbayat District Hospital. Handa na din ang Itbayat PNP
at kanilang search and rescue equipment. Inikot din nila ang iba't ibang paaralan sa isla para sa mga ginagawang paghahanda. Yung kami nakapag-conduct kami ng mga offline tambuli namin regarding sa bagyo para makapaghanda yung mga mamamayan dito sa isla. At nagtari-tari din kami ng mga ng bahay-bahay dito, ma'am. Sa bayan naman ng Ivana, Batanes, tulungan ang mga miyembro ng BFP at Municipal Social Welfare and Development Office sa paghahanda ng mga relief goods. Kinansela na ng pamahalang panlalawigan ng Batanes ang pasok sa mga paaralan at trabaho sa buong probinsya. Nag-abiso na din ang pamahalang panlalawigan ng Batanes sa lahat ng mga bayan na maghanda sa posibleng epekto ng bagyo. Yung una naming ginawa ay nagpabandilyo. Ito yung widest information dissemination sa lahat ng barangay, sa lahat ng lugar upang malaman ng tao, maging aware sila na may paparating na malakas na bagyo. At nabisuhan sila kaagad na itali ang kanilang mga bahay, lalo na kung ito ay gawa sa light material, at maglagay ng mga tapangko o kung tatawag nilang window shutters. Bagamat malayo sa kalupaan ng Cagayan, ramdam pa rin ang pagsik ng Bagyong Henry sa probinsya. Sa isla ng Camiguin sa bayan ng Calayan, Cagayan, inilayo muna sa dalampasigan ang ilang motorbangka. Ramdam din ang masungit na panahon sa bayan. Kinansela din ngayong araw ang pasok ng preschool hanggang elementarya sa Baguio City at La Trinidad. Ito'y dahil sa epekto ng habagat. Kaninang alas 11 ng umaga, itinaas na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang buong probinsya ng Batanes. Nakataas naman ang Signal number 1 sa Babuyan Group of Islands at Santa Ana, Cagayan. Sa huling tala ng DOST Pag-asa, bahagyang humina ang Bagyong Henry pero napanatili pa rin nito ang typhoon category. Di naman ito maglalandfall sa anumang kalupaan sa bansa. Yun lang, ay wala itong masyadong paggalaw, kaya nagbabala ang Pag-asa sa pag-ulang dala ng bagyo sa Northern at Central Luzon. Sabi na bantayan natin ngayon is kung mabagal itong kikilos ito at mananatili siya, ay possible kasi na maiwan yung habagat. So yun yung magpapaulan over the weekend. And kung makikita natin na kapag siya'y umangat din at sumasama yung kaulapan, it's a good news na by start of next week, improved weather condition na yung aasahan natin. Nag-abiso na ang Pag-asa ng gale warning sa mga karagatan ng Aurora, Cagayan, Isabela, Batanes at northern portion ng Ilocos Norte. Ito'y bilang babala sa mga mangingisda na huwag munang pumalaot sa posibleng 2 hanggang 5 metrong taas ng mga alon sa karagatan. Inaasahang lalabas si Henry sa Philippine Area of Responsibility umaga o tanghali pagsapit ng linggo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tinanghal bilang rising star ang isang content creator sa katatapos lamang na TikTok Awards 2022. Kilalanin natin siya sa report ni Kay Ombak. George, tumabi ka. Bakit? Tumabi ka nga. Bakit nga? Hindi ko makita yung crush ko. Naging hilig ng karamihan noong pandemya ang pagbabasa at panonood ng pelikula o teleserye. Pero si Rosie, ginawa itong inspirasyon upang gumawa ng sariling TikTok videos nito. Diyos ko. Cute mo. Oh, pogi! I started creating POVs po around October 2020. Nagsimula po ako sa mga Wattpad contents kasi Wattpadder po ako. Tapos, eventually, pag-enter po ng 2021, I decided to get out of my comfort zone and gumawa na po ako ng mga sarili kong scenarios na parang, pwedeng kahiligan ng mga, yung pangmasa talaga po, ganun. Rosh, dalhan mo ako ng maraming bulaklak ha. Kailangan may candles din sa puntod ko. Okay, love. Sana hindi na lang nagpumulit na pumunta tayo sa Batangas, no? E di sana hindi tayo maaksidente. E di sana nandito ka pa, Rosh. Mula sa ideyang ito, gumawa siya ng iba't ibang kwento na hango mula sa mga binabasa at napapanood ng mga pelikula. Kaya minali ko muna yung mga sagot ko. Bakit? Akala ko ba gusto mo ko? Abuso ka ni. Anong trend yan? Yung turning your head before your eyes thingy, ganun. Yung ano?
Ang gwapo naman ng bebe na yan, ang hot. Baliw, dinodog show mo naman akong Delaya. Isa pa nga. Anong isa pa? Visit ka ang pogi mo. Hanap mo Dahil sa angking galing sa acting, umani siya ng 8.3 million followers at 319 million likes sa TikTok. Dahil sa kasikatang nahanap sa TikTok, na-nominate ito sa TikTok Awards Philippines 2022. Sobra. Mula sa suportang nakuha niya mula sa kanyang mga fans, nasungkit niya ang titulong Rising Star of the Year. Huwag mo akong ngitian, please lang. Alam ko mga asar ka na naman. Paano mo alam, Joy? I gave you all the love that I have because I love you. Kung mahal mo ako, bakit hindi akong piliin mo, Joy? Hello, love, goodbye, Joy. Napanood mo na yun? Wow, this is my first ever award na nahawakan ko. So, very happy and always grateful sa lahat ng mga bumoto and nanonood sa akin. Maliban sa libangan niya ito, natuto din ito sa time management na nakatulong sa kanyang paggawa pa ng mga videos. Ganda, di ba? Stream pangarap ko ang ibigin ka ni Regine Velasquez. Learnings from my videos. Hindi lang naman po kasi ako gumagawa ng videos just to entertain a lot of people, but to entertain myself. And kailangan may matutunan ako dun sa videos na ginagawa ko po. Kaya, dapat na-apply ko din yon in real life ko ano yung natututunan dun sa video na yun. Payo ni Rosie sa mga gustong sumunod sa kanyang yapak, maging responsable at always be grateful. Para kay Rosie, ang buhay niya ay parang isang scene sa pelikula. Madami mang pinagdaan ng cut and take, sa huli makukuha ang anggulong inaasam. Tumabi ka nga. Kay Umbak, para sa Luzon Headlines. Hindi ko makita yung crush ko. Yung tumatawa? Wala kang pake. Ang pogi niya talaga. Isang estudyante naman mula sa Lingayen, Pangasinan ang unti-unting nakikilala dahil sa galing nito sa photography at filmmaking. Kung sino ito, alamin sa kwento ni Camille Batallones. Hiram na kamera at malikot na pag-iisip lamang ang kailangan ng 22 anyos na si Steven, tubong Lingayen, Pangasinan. Siya ang nasa likod ng mga magagandang larawang ito. Bata pa lamang, pangarap niya ang maging photographer at filmmaker. Kaya nang hinikayat siya noong high school upang gumawa nito, walang pag-aalinlangan niya itong sinubok. Type ako, high school ata ako na. Like, parang may film festival sa school namin. Tapos hindi ko pa alam talaga mag-video. Tapos edit nun. Like, parang hinila lang ako. Tapos hanggang, yun, sumama kami. And then, may nakita akong, parang naki-contest din. Like, kalaban namin. Tapos natuwa ako kasi sobrang ganda ng cinematography niya. Ganun. Pero dahil sa pandemya at sa kawalan ng mapagkakakitaan, minabuti niyang gamitin ang kanyang talento upang makatulong sa pamilya. Siyempre, nakadagdag din yung about sa financial problem. Ng pandemic. Like, sobrang hirap ng finances. Sa gastusin araw-araw. So, kaya ako din naisipang mag-stop. Like, ihinto muna. Kasi, kailangan kong mag-work. Nang unti-unti nang bumalik sa normal, bumali muli ito bilang event photographer at videographer. Isa sa mga naging customer niya si Samantha Gutierrez. Because before that, I've already been eyeing mysterious photography because I'm quite acquainted with a lot of photographers in Pangasinan. So I was like, when I saw his work, I was like, oh my God, he's really talented. I want to work with him someday. And finally, I got that chance to work with him for my debut shoot. And it was really amazing. And I did not regret it. It was very worth it. It was very, maasikaso siya. And buhay. Kaya naman naisipan ng Team Pajero Rescue
na resolbahin ang ganitong uri ng problema. Imbes na Maliban sa antayin ang pagiging pagdating ng photographer, ambulansya sa pinasok insidente, din ni Steven ang team paggawa ng mga pag-rescue dokumentaryo ay gumagamit noong ng modelong 2019. bisikleta. Paano kung ikaw ay nasa liblib na lugar at inatake sa puso? Ang ambulansya na iyong tinawagan ay kinakailangan pang dumaan sa traffic at makikipot na daan. At sa Katunayan, itinanghal bilang first place ang kanyang entry na pinamagatang Go Bike sa isang National Documentary Contest noong 2019. Tumanggap na din siya ng mga parangal sa filmmaking. Mag-aral lang ng mag-aral. Hindi sapat yung dahil alam mo na. Dapat mas kung ano yung kaya ng iba, masigitan mo pa, parang gano'n. Hindi porket narating mo na yung goal mo or napag-aralan mo na yung gusto mong pag-aralan, hindi ka na mag-aaral ng iba pang techniques or. Sa ngayon, ang page ni Steven ay meron ng mahigit sa 3,000 likes. Kaya mula sa paghihiram ng kamera, nakabili na ito ng kanyang sariling kamera na kasakasama niya sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Isang patunay lamang na mahirap man sa umpisa, kung determinado at porsigido sa trabaho. Isang patunay lamang na mahirap man sa umpisa, kung determinado at porsigido sa trabaho, tiyak ay unti-unting mararating ang patutunguhan. Camille Batallones para sa Luzon Headlines. Now that ang mga barangay tanods have been treated as persons in authority, meron ba silang power to detain ang isang taong nanggugulo sa barangay? And because of this, kailangan malaman natin yung distinction between arbitrary detention and illegal arrest. Doon sa Article 124 of the Revised Penal Code, dinefine niya kung ano ang arbitrary detention. Arbitrary detention is committed by any public officer or employee who, without legal grounds, detains a person. So pag kinuha ng barangay ang isang tao, dahil lang hindi nila kursunada yung kanyang damit na suot sa kalye, walang legal grounds, at dadalhin nila sa kanilang barangay na ikukulong doon, whether may rehas or not, that will be treated as arbitrary detention. Kung yung barangay naman ay kinuha yung tao dahil laseng, nanggugulo, at naninira ng mga kagamitan doon sa barangay o doon sa neighborhood, at siya ay kinulong, then a valid arrest yung ating sinasabi dyan. Whether it's a citizen arrest or arrest without warrant, that is a valid arrest. Ano naman itong illegal arrest? Again, there should be a ground for arresting an individual. Yung barangay tanod ay merong power to arrest as a citizen's arrest. And meron pa rin kailangan ground para makapag-aresto siya ng isang tao. Yun ang difference between arbitrary detention and illegal arrest. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Steak na may 24-karat gold na toppings agaw pansin sa Baguio City. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo?
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAO! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Agaw atensyon ngayon ang isang restaurant sa Baguio City na alok ay mga pagkaing may 24-karat gold na toppings. Kung saan yan, alamin kay Sofia Pagaduan. Gusto mo ba ng Italian-inspired food ngayong tag-ulan? Tiyak na mahuhumaling ka sa restaurant na ito sa Baguio City. Alok nila, mga Italian-inspired pizzas na niluto sa wood-fired brick oven na natatangi sa buong Cordillera. Siyempre, number one, ang ganda ng feature ng pugon. Si Amare kasi gusto natin ibalik yung yung original or yung old way ng cooking, which is firewood. Siyempre, ano bang special sa firewood? Siyempre, nagbibigay siya ng flavor, special scent dun sa food na nagbibigay ng mas magandang, parang mas interesting yung food pag niluluto natin sa pugon. And siyempre, hindi siya makikita sa ibang restaurant. Sa isang maliit na espasyo ng kanilang ancestral home, sinimulan ng magkakapatid na Alvin, Marian at Edmark Bustos ang kanilang negosyo. Binabalik-balikan daw sila ng kanilang mga customer. Ito'y dahil sa consistency ng pagluluto nila ng pizza sa loob ng first and only wood-fired brick oven sa Cordillera na ipinagmamalaki ng restaurant. Sabi nga namin, bakit natin pipigilan yung ibang tao na enjoy nila kung ano yung masarap. So yun, love of food, tsaka yung paggawa nito is something na nagbibigay ng extra dun sa food na sinaserve natin araw-araw. Like very near Italian pizza, because I was amazed when I saw their brick oven. So I think we met the owner, and then he explained to us about the brick oven and the uniqueness of using certain wood inside the brick oven and how it comes out, the taste of that pizza using that kind of wood. Bukod sa mga 27 pizza na kanilang alok,
mayroon din silang mga iba't ibang uri ng pasta, salad, at mga gelato. Pero ang bago nilang hatid ngayong taon ay mga pagkaing may ginto. Yung 24 karat natin na edition, we have yung truffle gold natin, we have yung steak gold natin, or yung 24 karat na golden choco natin, tsaka yung 24 karat na coffee natin. Kaya i-ready ang wallet kung mag-order ka ng mga ito. Misyon ng restaurant at ng mga may-ari nito na magbigay sa kanilang mga customers ng maganda at world-class quality na karanasan sa pagkain. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.